May kayon padasen, iti na imas, ken sweet strawberry products, ijay, Mel, Pasalubong Center, ada iti, special strawberry preserve, special strawberry jam, fresh strawberries, fresh strawberry salad, ken adapay iti pure red wines, bugnay and cherry, made in Bauco Mountain Province. Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, ijay lang last gate of Benguet State University. Mabalin pa'y nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay Mrs. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at takas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasya lang sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Gusto mo bang mag-grocery at mamalengke na walang hassle at stress? Sagot namin yan! Yaradi mo na yan, Yaradi. All your needs in one place. Napakadali! I-download lang sa Google Play at App Store. Pagkatapos niyan, pwede mo nang simulan ang kakaibang online shopping experience. Meron silang iba't ibang klase ng serbisyo. Laundry, water delivery, medical supplies, transient house, carpentry, plumbing, electrical works, at iba pa. Eto pa! Kung naghahanap ka naman ng masasakyan, meron din silang Bring Me Home drivers at angkas. Para sa inyong katanungan, i-text o tawagan si Mr. June Lardizabal sa 0945-453-9057 at 0968-413-8687. So ano pang hinihintay nyo? Huwag nang magpauli, i-download na ang Yaradi, ang trending online app. Yaradi,
Ang online grocery at palengke diretso sa bahay nyo. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Yan, kakailan. Maraming salamat po sa lagi niyong pagsuporta naman sa ating programa. Pero eto muna, iba muna ako, Miss Jen. Yung ating panahon ngayon, kung napansin mo, pabago-bago yan. Iniisip ko lang, ano bang sikreto ni Kapitan Peter Wasing? Bakit sobrang aktibo ka? Madali lang yung ating sekreto naman yan, ano? Katulad ng ating Pau de Arco Herbal Capsule. Yan yung lagi nating iniinom naman para at least mapanatili natin yung ating magandang kalusugan. Ito ang inyong kapitan ng bayan, Peter Umau-awang Wasing. And this is Miss Janlyn F., your real estate consultant, na nagsasabing, Sa Pau de Arco Herbal Capsule, kalusugan mo ay garantisado. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ating oras, 1:40 na. Good afternoon. Naimbag na malam. Gawi-gawi sa masdam, agyo-agyod. Mabtang dyan, ma-asiyam son sikididyo namin. At ito po muli yung karami at Car NG. Kasi Radio Peter Umau-awang Wasing sa ating malasakit sa Baguio ngayong araw ng Friday. At alam ko po na na-miss nyo naman yung aking kapartner. Nandito na po siya. Joseph Zambrano, partner. Good afternoon. Good afternoon. Mayat ay masdam takwami. It's the first Friday, tata. When? Iti July, no? Hantan sa nga nagkadwati June, Ay, kasjay, when pasat-sat ta nagkadwati June ta nagaduti nangyari, aduti events. Iso nga, thank you, partner, ta na July is special month, no? Ta among partner ti July, iso iti nyari, Cordillera Administrative Region Month. No, 34 years old tayo gayam. Car Ti month. Car. When, July 15. Oo, kat hante pa lang nga magunod ti autonomiya. Datayo kat Cordillera Administrative Region pa lang. July also is Nutrition Month. Masapol nga ang napigsa tayo. Nasalunat. Nasalunat. Yun. Oo. Isto mat July mat kat National Disaster Consciousness Month. So, kitaan tayo, pinagtutudo, kitaan tayo, taglawlaw. So, adong gayam di ma-celebraran tatang nga July? May sapay, Police Community Relations Month. Tatamot lang nga July. July, okay. Itatamot nga July, ado tayag birthday. Birthday ba? Birth month ko. So, special iti July, kan it is the first Friday. So, salamat partner. Okay. Na-miss ko si Kati, may isang bulan gaya. 3 weeks 3 weeks. 3 weeks. So, nakaprograma tati once sa di June Right. Santo di kwan kat di ayun. Okay, kat itata. Special iti guest ta itata partner. Natarake. Nasiglat. Karatista. Artista. Oh, bueno. Kan may isang chief executive. Amo kan partner? Mistiso pa iba. Mistiso. Partner, sige. Napagasatan tayo nga adda kada tayo tata ti mayor iti Bugyas Benguet ni Mayor Ruben Tindahan. Sir, thank you and good afternoon. Welcome po sa PIA Baguio sa Malasakit sa Baguio over RNG Luzon and 98.7 sa radio. At saka Facebook ng Peter Wasing at saka Facebook ng PIA Baguio. Tsaka RNG. RNG pa rin. Sir, agkablaw kayo man iti adong agbuybuya kan agdengdengag kada tayo. Good afternoon, Kablaw. Sila bagayong ay kablaw inda kayo mamin, dito yung stasyon, ti si Radio ken RNG.
Kin of course kabla dito natarakimot lang nga host yung Apo Kap kini Apo Zambrano. Nakuha niya ti Kap nga pulis uno ko basta. Kabla ko kami kinakayang and it's very fortunate nga dak dito nga kasla makitongtong kinakayo. Apo. Good Tapno may afternoon. mamok ti bayig mat kini mayor. Han nga pulis, han mat nga barko. na nagserbi tayo ti ko mayor. Iti barangay ti Talong nga termino. Iso nga idi simragak ti media. Di dyan tawag na kanya nga kapanan nga napukaw. So yeah, Yun. wala ka ni may atidog ti focus ni Apo host baka kapitan ko na. Ano yan nga, partner nga uri ti mayor niya. Uri nun alpas ti termino ti mayor kat mayor lata ti awag da. Kas lakas di mayor. Okay, thank you Apo. Anyat iti no nag-retire to no anyat tilas nga kangatuan nga nagserbisyoan na kat no kasparingan nag-governor to ni Apo Ruben Tindan. Gob ko na rin to no nag-retire. Mayor, pang Yes, manong yes, sir. termino yun ito yan nga kas mayor ti Bugyas. Bali, ito second term ko. Second term. From 2016. Ngamsakbay nga nag-mayor kayo, nagpo kayo ba ti BC Mayor, Wino Konsyal? Awan, diretso Apo. Diretso. Asla, kami di magbaga sportsman kami kin negosyante ak. Kasay. Awag ti ko serbisyo ko mabayin ako kayo dito dahito isawat ng ibagak nga aguuyo lang ti agtaray dita politika ko nakat kinan ko mo tawin dyan baga ko. Well, Ni father ko ti politician. Traditional. Tatang yun. Robert. Wanang nangag ko di dyan ni tatang yun, mayor di dyan Bugyas. Yan. Partner? So it's in the blood nga talaga in the nga blood, serbisyo ijay. Ngam nakunanan sa kanyang kano nga guyong kano ti sumrat ti politik. Ngam ginan na. So nga hamamot kay bagbagan to Ako ibagbaga. Nga tumari ka nga. Narigat ti agsaw-saw kayo no. Apo Mayor, Yes, kumustan? Jay ili tayo ijay Bugyas karkaro itatanga ni pandemic kat iti nangruna iti gagait ako ay farmers ta majority kat farming iti municipality of Abatan. Mayat-mat niya. Ngam siyempre apektado ang aming ngord iti pandemic. Ngam ibagak pa yung manata ni nakamaskot kot medyo adayuak dito duwa nga dito iso nga ang kagdan tabaka sakti may darum kot may katak ti pagkamyor no. Adayo ni mayor dito yan mi. Adayo. Kat as of now pati jay COVID at least compared mo ti March kin April kot at least bin mabangay ti cases. Hindi gamin April karkaro di April kot in one day kat ada ti 26 cases mi. In one day? Diretso, in one day. Oo. Katal siya ta, sagpamisan. But total lang ta, dati cases may nga total of 533. Kin, da kami sa ti second day casualty. We have 29 death nga casualty. Han pa nga maibilang jay taga-Bugyas nga no natay da Trinidad kin Bagyo kat tanda nga maibilang. Han nga mabilang di ay. When. Okay. So nga there are 13. So ang kasama ti 40 kinda kami nga casualty. So Dito pandemic. When. So we are next to Trinidad kat in terms of population dakdakal ti tubakin ka itugon but jengarod medyo adumot case ngam pasalamat kami ta at least Nyangit lagi interventions nga inararamid yo ta bimabakan sumasaya at matan Apo Mayor Ruben Tindan. Kasi strictly nga ikat jay protocol ta ti advices mi jay kakailan mi kat siyempre adati ugalit tayo mutlang jay nga iti kasla medyo naparparigatan mi in the later part nga ikat at least maawatan mo ti tatao tayo mapay nga kailangan tayo dagitoy protocols nga dagitoy siyempre ti tungtungan kasi bagbagan mo lang jay imits omi tungtungan kat biyag isong jay kat amoy kot napigsati og ugali jay Bugyas mat but on the first nga kat jay suwati rigat nga talaga talagang i-accuse da conformity wag bagada piman ta hantay yung og ugali dagi jay karkaron no adami na tay kat siyempre natural kinda tayo nga makipagdikna kin lang makipagdikna maki-attend pa jay
kin makitulong ket dagi jay ket values dagi jay iso nga narigat nga basta lang ibaga mga maawan ka pulang diti protocol yung mayat itatangay ket sagsagay sa lang Pero cases. good news sa partner niya, Mayor. Dahito nga June niya, dahito nga June kat sagsagay sa lang di ko. Naganan? Cases. Cases when. When iso nga napantiyo ti GCQ. MGCQ. Dito da kayo lang bagyo ti GCQ song masapol agmasak no umayag. Narigatan. So good news for the whole of Benguet. At least we have been mabakan. Kasla the whole Philippines nakilabel kami jay dandani ag normalan. So, Okay. Kat kamusta mo tibi vaccination ni Johnny Mayor? When as of the total nga na vaccinate me as of last week is 2.8% of the population. Nga nababa pa lang. Ngam at least nga ikit muwas-pas kami last Monday 250 na vaccinated. And this Monday ada nga the additional man nga iyagdakinda kami on Monday. Actually delivery tata nga i-vaccinate me 500 again. So at least denge no deti i-campaign mi tatan pati siya kat siyempre na COVID nga kat iso nga di nag-donate kami di last Thursday ti Dara bagbaga mga plasma donation nga kuna kay kat ni hansamot nga usog because of this vaccination. So masabro papaspas tayo lang tayo vaccination para at least the immunity ti herd immunity kuna at least mailaw-lawa. Kumusta ti ba nagtanggap ta ti vaccination ni Johnny Mayor Bugyas? Receptive ba ti tao nga agpa-vaccine? When as any of the other places gapo lang dagitoy media nga Facebook nga siyempre maka-Facebook am amin or farmers makita jay negative nga kunadang kat dati ano jay may kabil nga chips skin ko jay so nga the first nga ket talaga nga narigat and adati na isublime pa the first nga in my vaccination na isublime ti 50. No matter that with the massive IEC kat mayat matanan iso nga kuran mat ni Dr. Calpit na mention nga da kami ti the highest nga kasla receptive ti vaccination. So nga that is good news for Bugyas sabi ko matag tuloy. Ngam digday. Da kay Mayor na vaccine. Anta ka tudtudok ko ngay nag-donate ka di last Thursday kat kunada nga ta na COVID ak ngord. Kat jay plasma donation ka no. Kat no mabaksin ka katahan ka makabaling nga maka-donate. Iso nga in oral review iso nga siya tilugit nakabaksinit daw nga kadwa kat chak lang tiyan nga nabaksinit kat kunakat nanginat ti blood ko pa kunak when jay plasma man kamo kunada kat adalat tagayam kunada nga kitanda adalat ta ti usar na iso nga jay after this sigurado nga pa-vaccinate tayo mata. Okay, partner. Sir, bagayo nga na COVID survivor kayo gayam. Kasanod kas tayo nga itapno kas lang kapagadalan mat dagiti dumdumungag ka nagbuybuya. Anya ti naramidyo to keep yourself healthy, mind and physically. Muna nga ikat siyempre jengor day COVID nga dito ikot jengor so ti advice nga hanyong ialang-alang dito enjoy my case nga ikat when athletic nga peso at that time nga siyempre rigat mi balay kini case ni father ko nga natay kinmapso ti recent san siya tayo so nga after that nga ikat dito na COVID kat to recover immediately symptomatic mo lang nga symptomatic so all the symptoms kita dakinyak kat exercise nga oray no nakakasaksakit amin ti bagim exercise ta enjoy ko suob vitamins kenday food nga intake mo santo deti siyempre santo pamatik hindi decision mo nga makarecover nga dagos so I was fortunate nga nakarecover nga dagos in just 6 days at least medyo kasla na riknak nga pinmiksa jay nakagidan ko nga mimir siyempre jay hospital da piman ta jay oxygen ti nagtira kinya da nga at least kinyak jay mat ting kastakot mayat-mat nga dagos so at least naka-recover ako. Anyay dagay na-reclick na yung nga sabsabali nga napanunod na yung ni sabali mat dito yan ko na yung istorya yung itatay nga sense of smell, sense of taste. Actually, jay kakapsot ka talaga and
Diyan nga, rin nakatugaw ka, apay, maturog ka. Kasi di gumbiyo ka, nakaturog ka gaya mo niya. Kasi, di, bagbagadang ako kakat, di, perfume, apay, kung maangot na ito, perfume nga dito, katisig ko, so, pasit ko, ni, apay, talaga maman ko, di, na mga sauce, nilikado sa mo dito, kat, agpay sofi man. Sense of smell, sense of taste. Nagi jay tigas la na awan kinyak, jay kakapsot nga talaga. So, tim mo na nga narik na yung mayor, awan ti maangot yun. Wen nga jay idin bagada gawin nga pati jay executive secretary kat na na positive mat. So in ko na nga agpa-check up nung at that time jay awan ti maangot mo eh. Ano siyempre nagado nga ako kat pinitisting ko nga in positive kat ni apay. Awan nga talaga. Amin kat apay awan angot na gito eh. So ti medyo nagdalawak nga ay sa bali na ito yun. Jay raman nga mayor, jay panagraman nyo. Wen jay mot lang eh. Hindi namok nga COVID akon. Nagpalak ni Japanese food. Yung nga dadya wasabi. Listing ko nga kinotsara jay kat ni kasla agkualat ta jay lapayag ngam awan mo tinataste ko nga kasla jay dating agarsangkin ko. Hunta na napigsa jay wasabi no. No hanggang na COVID. Wen no. Normal. Talaga aglingot to. Aglingot ka tapos kat agkwadian ay agong mo. Wen. Sila ako apa nga ko na taste anday ko anong kasla luwakin ko. Manak lang na taste. Salud-sud dito, partner. Awan pa partner, i-check ko pa dito, isikapin partner ta. I-kuwak man na ito na eh. Sir, DJ nga experience you no ibagbagayo da DJ constituents tayo DJ bugyas kasano ti lalo da nga take care nga tapno safe da nga kanayon. DJ wearing of face mask, face shield, distancing. Kumusta ti kaskas tayo, Jessa? Actually, after that, siyempre, at least may bagak na parasak. Sir. Iso nga, dati wake, dati affair. So, ati bagbagakin nyo sa track na siyak tupay nga na athletic at natamaan. Di mas lalo kinda kayo. And when no piman dira dumag, dungag da, sungod nga at least mayat nga ti kasla pinbabanti ko at nakita ko kat idingay kat awan tag mamas karkaro diyan tinatay tatamon kat at least nakita ko taga nakamas da mamin ang ko mo nga baka no umayak sa tudag mas nga man siguro ngam dagi jay and simpre jay ado tinakobid mo lang kin symptomatic nga mangi bagangay ti mangi istorya although adalat ta ti sulpong man mano nga andalat ta nga patient. So nga rod, ano ko mga ipalubos nga sa ma-experience ang tuyo ko na nga mamati kayo. Narigat ti kasi, nung ngayon ka nga nakasurvive, adamot ti nga nakasurvive, kasi laji bagbagak, 29 in our municipality plus J13, about 40 ka nga, nga nakasurvive kat 44, 42. So nga, Jay, ti kanan mi... Na-cremate nga dagos nag-Jay, sir, di ano pa? When, actually, siyempre nakimit ng idi mo nun, iso nga iti nagka-conflict nga, di ba, 12 hours nga dapat maikali. So, pimanti na parparagatan mo idi nga mangi-explain jay pamilya. Siyempre, nasanay tayo dati yung custom tayo kat alagaan tayo dyan na tayo. Kat biglang maikali, han mo pa yung mabali nga makita. Kat iti medyo nagkaroon ti siyempre friction with the family. But then again, inpilit milata. And through explanation ko, at least dito maawatan. Dito so ati sa sakit tapi man tinakom da. Sapay kumata maawatan da no magkita da jay cases. Okay. So, para sa ating mga listeners naman, partner, yung ating text line para sa inyong mga katanungan naman kay Mayor Tindaan, text po lamang yan sa 0999-3070649 at sa ating mga viewers naman, comment lamang po sa ating page, sa ating RNG page at sasagutin po natin yan. At basahin ko lang, partner, itong mga nandito nauna. Kunana ni Rain Gayaw, good PM Idol Cup, Idol Joseph Zambrano, welcome to RNG. And good PM Ludi Mayor, kunana mat, mamuda ka ni Rain. And kay Manang Corazon Pasalo is watching. And our Mayor sa Bugyas, mabuhay ka Mayor Ruben Bobby El Tendaan, kunana, ni Paul Dugakan. Thank you, Mat.
Mayor, babigayam ti ko, ti palayo mo. Wen, iso ti din makdakalak di bugyas. So ano, Ruben, kung nada di first kit, handa nga mo di bugyas, masapon dito yung bagyo. In Trinidad. Natakamat mo tatay partner niya, kan natakamat man lang ni Mayor tatay nga iso na kat sports enthusiast. Inya nga niya diyan ng sport Mayor. Sports karate. Karate. Wen, national team akmot lang. So nga na-represent ko ti Baguio, kin-represent ko ti Benguet idi. So dati na naalak nga karkaro jay nga gold de palong pamatsa ay ti para dito ko. Dito'y Baguio. Dati na iwawit kumuta dito'y Baguio. Para dito'y Baguio. Uwin. Oh, so napadayawan ti taga Baguio gapo kanya yung mayor nga rod. Uwin mo ta. So nga, mayat di jay ito, Benguet yung Baguio tinapadayawan. That's why he is one of the outstanding citizen of Baguio City. 2006. Anya nga taon nga na ikang 2006 apo. 2006. So members na di Sokob. Wen. Kadwa tayo. Nakalangan nakatatin libre taga bugyak siya katata. Kat tatangi mayor, dakay bilang ti karate, agisuro-suro kayo when dati gym when no club nga ko. Wen. Actually ijay YMCA. Ken ijay Trinidad kita ada gym tayo. Ngam di pandemic kat siyempre nag-close ang na gitoy. So bang brarang adi nga ko. Ngam adati special trainings ti jay ubing lata kin kayat. So nga dati club imot lang jay sanitary camp. And jay Trinidad mo special lang masusar jay gym tayo jay. Jay MCA ito talagang close si tatapay lang. Close pa iwan at bawal pa mo ti ko niya. Sports kasi kin basketball. So nga totally nga close sa jay MCA ito. Anya nga mayor ti rank yun, ti karate. Anya nga dan ko na. Wen, ada ang ti 6th dan, JK, Japan Karate Association. Ije association kumot lang Shinshin Karate do. So, okay. Naalak kami di 6th dan ko di Japan mismo headquarters. Natantaw teramid nga pelikula, mabalin nga kontrabida kasi. May mabalin mo ta. Reno, kugtar-kugtar ang Jack. Agispar kayo ka no madamdama apo ka. At least nga sa Rwandak, no kasatnok nga tumbaan ni Suna. Ayun. Kastoy, ganun. Jay chief instructor nga ni Sasaki, Jay hapon yan may dito eh. Tatada ti movie namot nga, binugbubugbog ni Joseph Estrada. Yako sa sawat title na ini, Jay. Bakan nga ma-remember ni Abu Kapta Bobing Isuna. Ini Abu sa plano ta. Jay time na Jay kita muna, Jay. Joseph Estrada ti movies. Ay, kasi actually, ada diyan ay partner, ada ti madama preparation nga maaramid nga film dito i Baguio. Dito regarding Japanese. And may sa tayo nga napili nga agakam ti papel bilang hapon. Extra. Kontrabida. Gapo ka na jay panagmatmatak. Wait, sila Punjabs. So ano, kung nadan to nga adam among karatista ni Mayor dati. Santi choreographer. Choreographer. Matap to isuro na ano kasat no. Nasa ano tumayab niya. Kasat no nga tumayab. Okay, partner. Sige. Ito pa, nanonood sa atin si George Hangka. At pa-shoutout Mayor Ruben Tindaan kay Congressman Eric Goyap ko na naman. Okay, sige. Nag-meet kayo kini caretaker tayo ti Benguet. Wen. Kanain mo't nga agpapa-meeting iso na ti all LMP. Okay. All mayors ti Benguet. Dati salso dito ni partner. Anya ti belt ni Mayor. Ngayon, nasumbatan. 6 dan. 6 dan. Ang ganay niya nga danday tanay Mayor. Actually, jay founder nga jay founder mi ti karate. Jay natayan nga kang ikat 10th. Jay kat na award pwede natay suna. Ngam jay chief instructor mi tatang ikat 10th mat lang si Bibiyag pilang. So si jay basis. Jay Pilipino lang mo ti dati 14th dan kin 15th dan nga rin bilta. Ay kasi inikat kasi nga jay kang atuan kat 10th dan da Pilipino yung 14th dan. So baka si kakat 15 dan kamot din. 15 dan. Wen. Ay. Sige. At dapat
sportsman nga talaga ni bago ta mapanagsublita jay business jay bugyas. Sportsman pati data partner. Nya. Pistolero data, sharpshooter. Di kasla kuboy. Well, Di kaslang da Clint Eastwood. well, practical shooting. Nakasabay ko isuna jay mano nga kwamat jay range, shooting range. Iso ti may samot nga sports na ta. Siyempre, iti chief executive masapol nga fit iti mind and body. Nga ma-stress relieving lang mo lang din. Reliever tagi dyan. Yan. Okay. Sige. Ang ating oras, alas 2:04, partner. Balik naman tayo sa pagiging mayor ng ating 6 dan black belt. At dapat red belt ti karate? Ang kamawatan lagi dyan, nuwing sangkat dyan pagbakakord, Filipino kino. Ngam dyan traditional gamin, siyempre black lad ta. Black lad ta. Dyan traditional bagbak. Ngam dati innovations da because of belt. So, depende dyan pagkitan ti associations mo. Ngam kinda kami dyan ka, siyempre JK World Federation, ti membership kamat. Dito ni Cordillera Mayor, mano kayong at dati kastang ako? Actually, adoti black belt ito eh. Ngam ka mo ni apo since nga kapaon mo lang kat iso tadi nangatumot lang tirang na. Nagdidan kami di 5th dan ngay kat naalam i Cebu na international kasla examinations mo lang. Jay 6th dan ko lang gamin inalak jay Japan tatara nga dapat nga jay Hombo jay mismo nga headquarters ti pangalam Pangalan. Okay, partner. Ginrolak sa ti karate. Ginrolak ka tamayat nga exercise niya. Actually, nabintas nga exercise din niya. Kata. Nagkata, nagjay ko, di ba? Tilang problema ti ko, anong karatista, hanggang mabaling makigulo. Ureno iso ti Mangmangagdi ay nga ureno kankantsawan da kan ureno no sinsinitan da kagat hamo nga dapat nga patulan. Actually ikat discipline latay. Patakin niya kat how many times nga siyempre nga na international competition nakikompitak nga na GUS. Ngam not once nga inusar ko dito karate jay outside. So nga jay in the competition jay makikinkin makibablade mo't no minsan nga at the outside tagan kat siyempre amom ti capability mo and karakaroon na awan ti amom na jay ka kat siyempre amom nga you can do damage to that person kat pati rito ano ti estudyante nga kas jay dati kitak jay rason ti indrome so that I can karate may de agbulbuli kinya kon para na ngay after maka sangat ti how many belts nga kita apay kahit mga bugbugon mo lahat jay classmate mo kuno di nawisan di bisa nga nakita kami di first nga kayo no nga kuno na kat answer ta mukmut nga kayang-kayak so adati kas jay jay lang ti konti na gitu bingat no little learning is dangerous no green belt ka pa ada nga ti kayat kumay apply ka kasi so nga dapat ipakwam ti committee ka kasi para at least maawan day ta mo na nga i-gym lang at least mabalinda nga i-apply jay in the outside nga katada di kodus na kunada Wenta data partner hanggang mabalin nga ipangas hanggang nga mabalin nga ilastog nga sigakat syakat karatista black belter hanggang mabalin nga ilaslastog. Santo panunuto nga baka nalalayng nga kinitos na ka mabebe. Kando ibagbang makas jay baka try duran da ka. Nagtatalikod ka at bapanguran da ka ano ka. At least no handa nga mo katadaramidan da kanya mabalin mo latang siguro mayor tilang mabalin nga ramidan tayo no dati kas jay siguro i-disable niya. Mabalin nyo nga para at least nga na handa ka nga masaktan. Mabalin nyo nga igaman iso na tapos katahanan nga makakuti. Kasla ilakyo. Actually nga ikat kamat no self-defense itong tungay ikat from the very start ikat dapat kasla jay karate. You should not throw the first punch kasla kasi. Isong defensive gitu yung martial arts nga dito
And jay, as much as possible nga ikat awanti apa ko ma. So nga kin day one rule of the thumb kat no talaga nga dati sa situation kat makataray ka, tumaray ka lata. Timoti ko. Pay no dati paltukin ka ko oh gasam no. Ako no ano dati night ko. Remang ngam no talaga nga nalipit kan. Apay kid din nga kita bida sigurado nga han nga makabangon. Wen. No talagang awanan ti kastam. Anya nga rod. Talagang defense nga kunada. Okay. Sige partner. Sir, data pa. Sir, sublite business sublite dyan ay pagka-mayor na dyan bugyas. Nalipatan yung mayor. Naapektaran tayo amin. Kan lagi day kaslatatay na ibagak lagi kakailian tayo ijay bugyas. Farmers, kasano daw iti biyak damot iti pandemic, iti lockdown. Kan kasano yung inasasikaso isuda tapno. Adalat tamot ba iti makanda ata ni agi transport laonay iti produce ijay Manila kan ditoy nagsara pa iti hotels when Baguio kan Manila di ay pagibagbagsakan kumusta dan sir when fortunately for our municipality can for Benguet siyempre datayo kot food iso nga na-stop during the pandemic tuloy lata. Di lang medyo nag-apektahan. It is because of siyempre supply and demand data. Nag-close amin di Manila. Iso lang. Si medyo naapektaran niya talaga. Amin, di pangigatangan na katawanan. Iso ti kasla pati ti kakat nalugyan mo ta ti pa-farmers. So nga pare-pare yung lang ang amin. Later to nga di agop open da. Santo at least nag-normalize. Santo at least nga we are trying to siyempre kasada mo lang di sap kasama mo yung dagi ti kada ngam oray no de dumakat talaga nga na-stop hindi mo tan later to nga dati basit nga at least na open ngikit na nakapapan mo di vegetable sa ita adalata kanan ti tao but jacket han lang nga di dadakkel nga business ka di ko di tao nga ikit kaya dakat vegetables mo lang karkarota di bagbagada with the fibers nga content ti ka ken pag sa atin dabay kat siyempre demand lang ti vegetables. So nga ada di last year nga di exchange pa ti vegetables in rice nang nangyari dagjay. And actually mayat mo ti presyo until itatalang nga manon nga binma papiman. So nga dagjay lang ti nakapapektar. Sapay kumata change manon. So nga itatangay kita, ada mo nanti may baga nga, medyo masaksaktan ti farmers piman di ba, dati bulbul lang da. Kaputawan ti agatang piman, kin nababa ti price, kat kula nakot, sayang, bakit hindi ni pamigay, kung kula nakotanda nga panunutan nga, kating kayo ala na, marud. Masabol lang, i-delivery di jay costing na jay. Kasi itata. Apay nga dati na mga DJ ano jay ko jay idaw-dawat na nga ikabil dati ko pantry kasi ka jay kita ko na kat inalaw jay farmers nga inkaw kiti kultaan na jay tanababamot lang so na pan jay populis in pandapi man jay batang kat suti anti urban jay at least dati na i-distribute manan ti kakas jay ngam actually ibagbagada mo na dito pantry kot kunakmot kin yada katan di bugya sikat kasta kami nga talaga actually pakanan mi pa di whole community nagparty kami ti baboy kin nuang kat pakanan mi amin kat ugali mi dita pantry bagbaga ije babarita kanda kami ngikit gitod kami no adati mabaling maitod so dagjay apo so as other sector of society mo lang pati reformers na kat siyempre naapektaran lata iti pandemic. Yun, okay. Partner, masalusod naman kini Mayor, no, tangamin, adadag dyan ay mga magtayo di, ngayon dyan ay bugyas niya. Aduti pang rabi. Adapay ba ang gana tata Mayor, dagi dyan ay kakasadyang establishment, dyan ay bugyas? Actually, ikat adamat nga iti pagsasayatan da iti pandemic na mga kasla da iti, medyo moymat nga ikat ado ti paginuman jay abatan nga peso. At least inmabot ti 180 plus nga establishment nga paginuman. Nga paginuman. Wen paginuman lang jay. Basit nga lugar nga jay kasla commercial area may nga ado ti dungeon nga kwa jay nga paginuman nga talaga. So nga maminok nga talaga nga nagado ti inuman jay. So nga itata
siyempre pandemic kan, awan nga mabalin kakas isong na-close sa amin. Kat ganit at tangay kat ladda nga dati likorban ko ladta. Isong nakita ko magkit nag-change na ngay. Naging grocery, naging hardware, naging kakasday, industrial. So adat mo tinagsayatan, adat yung mas asasalata nga ma-open manan nga hanggat kasto ito situation tayo, talagang nga ma-open nagjay. Jay maiti iisuman na kat jay babakot na jay bugyas ta awan ti mapaparan jay lalaki nga kasal ni Apo Joseph nga ano kat sagpaisang nga paspasyaran. Adi, awanan nag-jay mimistisa ito. Awan ba? Awan nag-jay brown tea book na jay. Actually kat adat ti kantsaw ko tayo di first nga siyempre pandemic kat close amin ti restaurant. Pati allow lang nga kat take out. So tin-announce ka take out am amin. So ti bagbaga kaya do mga tin baga kay take out ti makan. Ngamahan ko baga nga pati waitress ket i-take out yo. So dati na i-take out ti ngama ini ono na jay ngamawan mo tanan. So nga da jay mapan kay garden ket ni pa dati kulay ti book na jay dati garden ket da jay. Na take out. Ngam jay lang joking lang jay. Mamati. Ngam dagi jay ti kasla may isang medyo nagbaliwan na ijay nga kaslamat adati vaccinative effect na ken makita yung report ti kapulisan tayo data yung vehicular accident ka talaga nga totally ibin ba as of for example nga na January to June dua lang ti vehicular accident compared idi nagado ti mabartok nga bangga dita nagaduti ka ngay cases ti vehicular gaputa nababartok da nga nagapuday di inuman. So kakasay ada ngay an ko nga ibabaga nga may pandemic nga ada nga dati kasla kasi in this ko nga rigat kat adala ta rin mo nga medyo mat na pintas basit. Yan. Partner, ada text dito ko na nagabukin ni 341 ibagaman kini Mayor Tindahan tano makisanggol da agpaabak da, tanarigat ti mapaltugan. Kumparig gamin ni Corporal Wayan. Kuna namat. Apay taga-bugyas ba da ito napaltugan ni Manila? Polis? When? Nga jay piman kat talaga mat nga kakaslaga garamat piman. When de jay taga central data. Actually pa nga kat related kami mut lang kini nanang na. Kat jay nga isungor ti kakwami piman. Pati siya nga kat ipalpalo up mita dengord nagiinom dakot basta lang pinaltugan da jubing nang nagsinanggol dan sa istoryan mo day aday nga witness nga kas nag-witness naabak nga ket ti asar na ket pinaltugan dati ubing piman nga ti latest nga damag ko dyan partner mayor kat nakasuwan sa amatan naikat pa yun nga pulis nga simpre jay kaso lang tayo dapat magtuloy tayo so tiket ti pamilya nga jay justice for their santa ni ada may masala nga anak na jay ay may isang anak din kat ubing di anak na kat sino nga tiaga ko jay so nga ni samrante pagibagam nga may nga makisang sanggol ta ba ay kuna naman dito yung 6-8 kuna na ama muna ba ni Francis Hilario kuna naman Hilario o Ray Hilario baka Francis kuna naman come on kapsat de dating shinshin mo lang kakadawin karate nga naging Asian champion pa iti karate ni Ray nga Hilario aday so na jay Las Vegas so mutlang ti Las Vegas karatista mutlang so na ti first nga kasla gold medalist tayo ti Asian karate represent na mutlang ti Baguio mutlang idi dati pa kunana damag kumano niya ti pinaka-high rank nga black belter kunana from Madayman kunana oy umababot ti Madayman ano yan ang konang jay nya kunanan anya kano ti pinaka-highest rank nga black belter J-Tex kat nagaputi Madayman actually kasi niya explain ko eding ikat 10th ti J founder tayo nga ni Punakosh nga ikat 10th dan hindi natin nga ni award. Kat ngamitata, jay chief instructor tayo Japan, international kat 10th dan iso na. So kasla jay ti basis nga jay kat traditional karate.
Ada ti innovation sa amin. Rigi jay foreign kan quarter jay Amerika. So ti lumamlampas nga ada ti more than 10 dan. So nga depende. But no da kami nga traditional. Santuhan nga nalakang ag-alat ti dan. Po para jay karkaro jay shodan. Siyempre, ado daanam nga black belt nga kay sparring mo tit every dan na. Ay, kasjay. When lang nga basta-basta, you will be tested with muna, jay basic mo. And pagkatapos jay katam, mo talagang pumasa. And then committee, meaning ikat dati kasama mo nga kay spar mo. Ay, so handa ka nga i-promote lang awan ti pagnaam nga kwa. When santo dati pa niya, no kasparigan first dan ka, 1 year ka, santo ka maka second dan. Pagkatapos second dan ka, dahil traditional ito eh. No second dan ka, 2 years pa, santo ka ma third dan. So nga siyak nga ikat, 6 dan, nakag-urayak pa iti 6 years before nakag 7 dan. So dati ka kasing rulings kan day taon. Di bali taon ta Partner? Okay. Sir, kumusta ti jay bugyas? Adulat ta dagi jay environment tayo ngay sir. Kasano yung ibalbalance iti pinag-garden kan dagi jay dadto mga nabatbati nga kay kayo sir. When umuna nga ikat siyempre na-improve dagitan niya. But we are maintaining communal forests. So ti reserve me. And para at least man mo ti tao, actually ikat no ibagbagadan kat ni kinalbon ti kaingin kin pa farmers amin ti bantay ti binggit. Actually ikatan mat ta jay nagkalbo di takat if you remember jay held rumber kin Kairos rumber hanaya nga from ditoy tubad din meretso dakat na patinggada ije bugyas ije 102. Iso da mo ti talaga nga nagtalap-tap amin jay first generation tayo. Nga actually ikat pasa di jay pine tree, that is a second generation. Jay kiti first generation tayo ti binggit nga kayo ko the oak tree. And I'm proud to say that dati nabat-bati nga oak tree jay bugyas, particularly jay Mount Natuo, anapan kami jay. Kat jay nga at least iso nga itata, ma-realize mo ti farmers the importance ti communal forest ta jay danom. Okay. Iso nga adati parparship nga derm nga adalat ti kasla jay ibagbagak ng Mount Natuo. Napintas jay ta oak tree. Ano nakita mo jay oak tree han nga pine tree ta. Oak tree data. Jay garden ngay from the other side mo ton from ifugakot nakita mi jay sinumrak jay ket tanmot nga taga Bugyas so ti medyo impid binging medyo an ko mga madadala man jay. Siyempre important timot lang digdi. Kat naibagayo sir jay kasi jay mayat nga pasyaron may kanikap. Kumusta ti tourism tayo anya dagi jay mayat nga apan pasyaron numalpas na ti pandemic ta may pasyaron dagi ti turista kan anya pay dagi tourism prospects tayo jay Bugyas. Ti siyempre number 1 lang ta nga no tourism kana kat mangipakpakita Bugyas ket ni ano. Dala first mummified nga Kanada. Ijay natublong jay. When napakabit jay apo idi insubliti ni apo ano. When jay iso na lang ti mami nga international nga nagra-round ti US, Europe kin santo na isublit to eh. Nya. Na-identify nga iso na lang kin dati istorya na jay nga and as of now the last nga 2019 o 18 in may nga jay National Museum. Chinek damin jay mamis eh pati jay kabayan. Kat nakita da nga adamo to ti fungus nga sumsamrak iso nga jay ti siyempre jay ima kat napanday jay ano kasla iso ti bagbaga nga misto iso ti in pristine pa lang nga madalang ti adan lang nga ti jay unog na kat adat ti agrugrugimot lang so nga one way or another kat awan maibos ti samot ti mami tayo because of this the weather jay han nga kasla jay museum nga adat ti control ti temperature ito kat siyempre natural daytan kat jay ti may isa nga may kami itatry mi nga remirin nga one particular nga tourist park so nga dati Anno Park jay inayadin mi nga ngano ko tumulong jay tourism at least napinpintas ko but so far ken may sapain kat naialis gayam ti highest point tayo at naging national highway jay Katlubong jay mapan jay Ifugao iso nga ada jay Gingaw Katlubong jay part ti Bugyas ti national jay highest point ten ay so ada jay atokon ada jay Bugyas when ada jay Bugyasan anon nga atok when ta idi of course jay atok
kami di mo tan naging national highway. Jay mapan ijay Ifugao nga highway. Na iso ti na-identify nga highest point. So, bagi pa lang ti bugyas nga rin. When cadastral survey amin talagang i-claim ti Ifugao but no kitanda pati jay boundary ti highway. Ada ijay DPWH District 2 day highway nga jay. Kinpati jay kadastral mi kat adalat tayo. Benguet talaga jay. When District 2 ti highway. Masapal man ang nga iramidan tayo ti istorya na ta because what at tagtamok pa yakat Ifugao. When so tin claim da nga dagos nga kay so nga kinabilan da tingin gaw. So nga bon balas kami ay han nga bon bas. So nga gikabkabel kay mo lang ti usto. I-correct. When i-correct me. In bagay mo lang ta pati jay DNR certified na nga talaga bugyas jay. Ken di DPWH certified na nga part of District 2 jay. Ije baba pa lang ti boundary. Anya ti gusto nga kuha na sir? Address na? Gingaw, Gingay Katlubong bugyas. So nga da jay Katlubong jay. Katlubong bugyas. So it's there. Okay. Thank you for informing us. So ado pa lang ti tourist spot jay. Nakakita ka ti coffin nga made of stone. So ada jay bugyas jay. Nagijay nga pati sakat na nakakak nga nagijay nga pa. Pwede jay apo nga kwa kaslangamat nga National Geographic nga hampay nga ma-discern no apay nga ada jay nga kwa tombstone nga di jay. When ngord pati jay ada jay nga di ba di anti babalik ta nakamuno sinuti jay. Natsambahan lang nga dati amon balitok nga baka hindi tini kabilan niya masita kat unfortunately na discover na nga it's a burial stone gayam jay dati when jay may sa kin dagi jay ti dadto mga aside from jay natural nga waterfalls kakasay ado mo tan jay nga dagi jay ti kasla masabol further researches no anya dagi jay dapat ti hot spring mi mati jay Jay Central. So, ado mo ti mapasyar. Kaya lang, gabo lang ta our number one. Da kami ti no, jay gamin nag-compute kami ngay, today, jay vegetables. 60% of vegetables are magpo jay bugyas. Sa mga nga may kapakal jay trading post. So, nga iso ti concentration ngay, ti tao nga, it's not tourism, but of course, jay number one nga product tayo dito Benguet. First industry tayo, vegetables. So, may concentrate. But sabay ka mata later on, mapangsin tayo mo lang dito tourism tayo. Dagitoy. Nga jay bagada nga, ano jay? Eco-tourism ba jay, ada nga in-arrange sa ili nga jay tourist, mapang jay kultaan da jay vegetables niya. Ngamdi di first nga in coordination mo lang sa matkin da kayo, no ma-remember ko. Ngamdi first nga try tayo, hindi korta-korta jay tourist. Ije ko pagkatapos nagawid da handa mo nga binayadan jay farmer so nga ulaw jay farmer sino mo ito bayad jay iso nga perfect tayo amin dagi jay dagi jay kasla ko jay awag jay nga kasla experience na kasla mo strawberry picking mami naramin to jay di kat vegetable picking ngayon nga medyo sa tanda nga nagkaawatan kat bay ag pulpulong jay farmer nga nabayadan dagi jay ako. So, partner, diyan ibugyas kat dito diyan ay sentro di IND vegetable industry niya. No sentro ko nam gawin kat siyempre bawo ko vegetables mo lang ita. Bawo ko. Jay tinok vegetable mo lang. Dumakdakol dagitan. Kin of course jay mangkayan jay balili. So while the center kin pati jay atok ngam tika kaduan ladta no in terms of volume inabak mi amin jay municipality in terms of production ti vegetables. In terms land of area production. mi nga na garden talaga nga gardenero ti taga Bugyas. Wan ta halos amin nga taga Bugyas kat kasi ti kuada kasi ti trabaho nga aday jay. So nga dagita patatas, repolyo kat no denggam ti kanta kat Bugyas amin ti nagapuan na dayta no karkaron no kanta ni Lourdes. Do ti patatas di Bugyas kunan. So ano dagiti pa farmers tayo no nagkurtada at mapanday ja Wild West. Mapanday ja Wild West. No, basta lakit ditin mama. Basta lakit ditin mama da. Dapat ag-relax ba? Ag-relax da no na i-deliver da dyan ay kwa, dyan ay trading boss.
Ang takot Wild West. Win mo ta. Win mo ta. Kasi but lang ako. It's hard to be a farmer. Sir. Siyempre, relax ta. Investments and May isang everything. may chapwira ka ba ita, kontrata na niya. De, Wait. loko lang kani. Miniro jay mo talo kayo. Ng farmers. Pwede mo't farmer. Kahit close na jay. Kahit close na. Case. Apay, agpaiso din yung apo, mayor nga, taga-bugyas ka. Waday elp mo. Tapasapol nga, taga-bugyas ka, ada elp na. Anta inbalis mo lang, di da kayo nga ibalong nga kunayon nga ag-aram kayo kat ansiba ka, ansiknuang kunayo. So, hindi umapan mo ti bugyas, ay aguray tabalos tayo. Magadi elp, magay kasarmot. Kunayo ta. So, balos lang jay. Balos lang din. Nga may tao, rin, mabaling nga pagsawan tayo. Kan EJ Bugyas partner, di ba kakita ti brand new SUV. Nga ti karga na kat patatas kan ripulyo. Win mata. Chulokas ka na. Win. Idi rin more ti Pajero. Katusunod pagkantsaw ko nga jay chief of staff ni jay Brad ko nga chief of staff ko. Hindi naman ito Pajero. Gabot ta dadwal na jay. So ginatang ti farmer. Kasi pagkarga na ti baboy, pagkarga na ti diditikin ko. So kay bakit doon lang sa amin kasi is pangkarga yan ng mga baboy sa mga fertilizer ko na kajay. Friend ko kakatagwing-wing-wing. Ngati may isang medyo bak nangmut nga nag-alay jay nga damdam mo. Dumadadadaulan na ti prestige ti Pajero nga indakit di kinarga na dadahal kiti jay. Banur tilugan ko kunan piyon jay dadum nga. Jay nga road partner jay. Amam jay Toyota Conquest nga Barbaro. Wen. Pick up. Wen. Ripulyo ti karkargado jay. Nakita, ada dyan picture na nakita ka po sa Facebook. Ito yung ati, usar na nga talaga na ito. Ikaw na damot timan. Barbaro pa yung Barbaro nga Conquest nga pick up. Ripulyo ti na kakarga. Iso nga jay ka nga believe ti Bugyas. Dagi jay luglugan day jay. Dagi dyan ay class A dito yung lugan. Luxury tayo dito. Luxury tayo dito na para ripulyo kung patatas si jay. Diyan iti pangkantsa mo dyan Manila, siyempre medyo materialistic da. Basta farmer ko na farmer lang yan. Kataanda nga mo, nakalibay sa farmer. Naka-branded dyan. Usasaranda nga, panggargar din. Ilas na nga rin pantalon na pa yung Levi's eh. Kanta kita ka talaga original nga Levi's. Original lagi. Kita karon ni Sir Dobby tatay, naka-Levi's kay. Barbaro niya yung Levi's na. Handa nga mga handa nga gumatanda kita dagdi imitation eh. Ti talaga kataan da kat di ma 5,000. No, tumama naman piba. May sama to, basta Levi's mo na. Yung ma-appreciate mo, kakailan ito yung, lang nga dyan Bugyas? Simple living. Pati dyan, kakatagay, simplicity kan, ante yung launay dito yung brand. Yan, ala ante yung lang dyan brand nga dyan. Kabuta, napintas, kinalagda. But not because it is expensive, but because bumayag. Quality. When dyan quality. Quality ka na. Kata nung makita ng babalay ito, kata numot nga, made of the gam, amin nga kasli ko. Nung makita mo dyan, babangko damot na kita na dumang medyo Sir, kumusta na kayo farmers tayo with the coming of cellphone, the internet, maamuandan nga iti presyo. Itmo mano dito piga din din presyo din patatas. Kat dagitoy Facebook. Kanya ti epekto na itatan sir, dakkel nga tulong bakan. No man dakkel nga tulong, anya ti kung kuna ni Congressman Yap, i-interview ta, partner, nga agpatakdar ti cell site pa, tapno makatulong ka, gagait ako ay farmer. Actually, talaga dakal ti innovation dati communication. And kasla di background ngayon kasla di about dati COVID kat, sudah ba ti makamong di problema, di negative ti magit kita di regarding COVID di Facebook. So, dapat kita nga very important mat lang, oreno ayan ti an mga bantay. Siyempre, ag 10 next day jay adad to eh. So, ni presyo sa. Hanya kasalay nga, we rely on radio. No, parigatan tayo tatakot. At least, any or individual farmers. At least, maala dati presyo kasi game, aguray pa kasi. So, at least, takalata dati communication. Although, kasla masabang na ibagak ang internet lang takot, medyo madi jay Bugyas. Kami pa yung isungan, kami nga maka-webinar ka kasi. Parigatan kami jay. So far, no, communication is concerned, at least dahil abroad, makakommunicate ka piman.
yung farmers. But more importantly, kapag jay prices, at least naging na mga dadagos. Kino may share da pa no kasla dito nga traders kat may presyon na kasi at least dati communication jay. Ayun game ne. True text lang kat agwarasan no saludsudan dati presyo. When. Mano tripolyo tatarita no kuna dai jani adda dito kat kasungbat pi man. No kuna na nga 3 pesos no kuna na kat hanan nga agbiyahe jay. When. Gorepay kung i-stop tayo kasi. At least ori kas no maremedyoan through because of this communication. So ti internet nga ro dyan ay bugyas mayor kat medyo nakapoy. Pati jay musip ada pa yung jay sales site jay di konti smart kat so ti pagre-react nga paste kontrada kat puyo okto na ito yung yung improve panak pimunta ni importante gayam nga ti talaga communication. Takarkaron dito ang pandemic. Kasad nung mayor dagito na yung estudyante nga rod ang adipay handa nga maka dahil jay ti problema. Makikita ra kat mamimiss da piman jay modules la. Nga po lang ta awan ti mibrang kan jay nakita ko agrararound la ta. So nga for example webinar ko nam kat awan ni handa nga makakwata agsasaw day teacher agi-stop. Handang maawatan mo lang. Kat mostly pa tinang itadan ti jay dipit kat kasi through text ken through jay to webinar ko ma. So nga jay mo ti may nga ikarkarareg nga at least kuma ma-improve dito yung communication kin dito internet. At least no kasi jay makakompete ako lata with regarding to dagito yung technology kin ko. Okay. Ako na ni 46 kun nanangkap ti taga-Bugyas ag Tagalog ket sa susunod na bulas kananda sinwitris. Win mo ta. Amo meeting ag Tagalog ta training post nga ti nag-economy. Punta siyempre no kanan pi man sinwitris nga kailan ka babalik? Sa susunod na bulas. Winadi. No sa susunod na kurta. Okay, partner. Ang ating oras medyo mabilis din ang takbo, alas 2:35 na. Baka tapay kahit madumagin ka ni Mayor. I think na kwata amin na unless dati kahit yung iwaragawag pa Apo Mayor from your end. Anyway, sinamamin ay peace in order, sir. Bimaba ko na yun. But totally dagijay idikat adati sightings but ada kamp molintas mat dita when kat dagijay ka kakabsat tayo nga napanijay kanigid awanan sir kumusta ti peace and order tayo when no day titong tungam jay robati jabain kat awan mo ti sighting ada jay kamp molintas ito so dati mang monitor mat ngam no peace and order ti kukunay kat kasla jay bagak amin nga crime sikat binababatayo except one na day kat siraga pati siyak na kat medyo masaksak tanak day abuse ti children adalta ang komo effect ti pandemic dito na ken dapat tinaybakin niya ka an mo gamin nga yopin day pag inuman ni jay batang kung nakatahan nga kasi titungtungan jay cases mo lang ti rape kasi ket medyo nangatulad ta compared ti kwakot day lang ti medyo suti kasla problemahan mi so nga kita kami ti kasla pang kwadjay song bat with dissemination IEC kasi kaya dati paplano nga pati jay teachers ken parents nga kitin determined to dati expert to mga ibaga at least maamuanda ngay nga dagos tagayon nga dati case nga rin more itatangay kat idi pa lang gayam katapay nga handa nga nakikita jay ubing kakar jay kakabsat Inda sarununa jay ubing manang pagkatapos diga siyempre anda nga nadnadlaw sarununa jay ading dayti medyo madi. So DJT nangato ti kasi nga cases de Bugyas tatami yo. Owen nga rod masapol amin nak dayti ta ada jay record. Dagi jam amin nga bihikulo ka 111 ni jay rape kasi ni apay dayti. Nagngato mo at 8 kat dayti ti medyo kami so ti concern. Within the period of pandemic lang dayti apa nga gimato. Dati cases nga doon nga talaga bangkayan kasi kinkamot kiti nga amamin kami dapat kumaikat mapababa dito with strict nga at least kuma may biology perpetrators nakikita ko dyan from the other places jay makitrabaho ngay ni mabiktim dagit di jay pamilyan ti ko kasi ti duma jay medyo nasikit dito
Kasi jay last nga cases mi kat jay uncle da. One, di medyo madi nga talaga. Hanyo ba nga nakita, Mayor, no? Anya ti rason nga ta? At dati ka kasi nga cases? Jay nga rin ti ka. Day daduma niya. Jay nga rin makitrabaho da from the other places. Kat piman siyempre mapanday jay pagtrabuhan. May bati jay ubing. Ni mabiktima di nabiktima kasi. Jay wagit kita nga daduma kat siguro dagito ka. Adati ngam idi dito Idi mo ti cases ngam naawan mo ten. Jay boy-boyaan ti ubing kat tagay ni kat minors dito duma. Di boy-boyaan da ngay nga ngayon lambang ti parents da nga video ro kakat ison sabot ka tagi experience iso nga kaslakat jay. Ngam recently kat dito cases ti talagang rape case. Iso ti na nga to. So ti naitsamba siguro ta nabayad mo ngam itatangan report da. So nga nga to. So dagi dyan ni biktima dito ni Mayor Ubing? Wen, ubing so nga jengord in panimimot lang di Bagyo. Di bay singilungan ta siyempre for safe kadumot lang. Ken di psychological nga at least siyempre kwareta psychologically kat madi pati sakit kita kasasokin ka kat medyo kasla madi. Di ubing. So nga ano ko amunuan niya ti kahit nga iwarawagagaraw digito tatao to yung talaga nga no kasta nga tungtungan ko talaga nga bumalin da kita. Di problema gabutay ijay iding ikit mabaling matungtungtong munda kita kat isungor ti bagak di parents pati da kayo nga parents. Ay kita nyo nga basta makitungtungtong king ayayuson because the victim is jay ubing. Dapat isunod ti mga ibagano pakawanan na rita ko nga rita. An kayo nga mga ibagaje future na ita hanggat namo tinangyari kan kasi tika nakat an kayo mabalin nga decide nga iayos data kat saan nga da kayo ati makas jay santo ibaga nga ako so dagi jay tikas la ipa mamuk lang nga this crime nga kat talagang madi when dagita kakas nga crime when dagita kakas nga crime Mayor niya partner niya kat hanga dapat nga tungtungan data ti barangay when pagtutungtungan nyo hinyos crime da kita wen iso nga day takumakatan nga mabalin ijay barangay matungtong dapat na mapan jay korte tapno itikas ta agbut ada pagbutngan nga iti tao tano madamdamag da nga mabalin nga matungtong mabalin nga maayos awan na medyo maapektaran ti so tinga i-explain ko nga apay da kayo ti biktima. Ang kunak no mamingsan nga namang mangag ko nga nakiayos di parents ano ka. Kat di ubing piman kat ubing as in 5, as in 9, as in 13. Oh, anda pilang nagpanunod kita. So nga kat ingana dumakal na kita kat daldalaan na di psychological nga stress kin di ko ano ita. Wala, hando nga na pintas di pa nagdakil dan, kasi? Sabali. Sabali. Ada trauma da. Ada trauma dan. So nga, Jay, nagki-coordinate kami di ada piman ti NGOs di, Sunflower kasi kat tumulong naman piman. At least maninahid nga may kuadang kasla dito piman ada dito mat mapan ti history school, ano Jay? Ada Jay, akuan ni Ayalan sa mati whatever. At least, dagi Jay ti tumulturong mat piman. Okay, basak lang dahito na siguro. Dahito ilangan partner. Basak ba yung pakada tayo. Nagapukin ni 3-5 ko na. Damagaman kini Mayor. Jay ko na isong kamantan man gatgatin si Siping no manbado si Nangina. Medyo ko ngayon bagada tayo. Ti magbagami dito magsasama Jay humbleness of dagiti farmers tayo. Actually kat they don't care no branded jay baruda. Jay lang agdulaw ngay kat simply from the outside tamo da jay presyo. But for us ngay simple living, it is because of the comfort ti badbating no sustaran tayo. Wala kanyate mo dito ni Cordillera Mayor. Lalo kanyate yung ngay gurot kat ko Timot gapong nang pilyon tayo ti bado nga nangina. Gaputa dahito ikat ko nalagda, bumayag, komportable nga ibado. Kaslamot lang di lugan. Siyempre, nagumatang katilugan mo, tagabugyas ka, siyempre, di dadwal na. Kasi di bagbak mo, pajero niya, gawata na di dadwal na. Di tungtungan lang di, handang ibaga, handang ako nga babak nang langgam, tiya gusto di Manila di. Ano nga di kinita ka, dadwal na, makasangad di, anti parangan ko, di bantay.
Nagijay ti practicality. Iso nga dagi taga-bugyas nga dalan cruiser na han nga panglastok di jay. No di ka Right. talaga nga di jay ti kaya kasapulan ni jay lugar. Right. Ta napintas nga pag-service ijay. Kano tatawa nga pinagtutudo. Wen. Terrain niya. Iso nga dagito na kwa, dagito na taga-bama nung maminsan nga makakita kanya na nga nababaknang. Ipagarob da kas lang nga di taga-bugyas kas lang nga agpangpangas. Nga no ilaw no kay istorya misuda, tiga po na nga inala na daylugan. Kat nga po ta ije bantay kami di kausarano kat dadje tiga po nga inala no. Santuan yung amuno kas ano jay kalsada mo met di jay bantay. Wen. Babasit kin ko. Ipan mo man ti kotse jay. Awan na, either natulid o no na ibati jay kalsada. So dagi jay, adati diferensya lang ket dengor jay lifestyle tayo. Dati text dito ko na. Jay anak ko day takap taga-bugyas bangaw kuno naman ni 35. Kata niya jay anak na jay bangaw. Anak na jay bangaw. Wala siguro. Siguro panghuli na lang partner. Kasat no ti kalawan na ti bugyas kan kasat no ti income na mayor. We have of course the 14 barangays day. Ken nalipatak jay territorial kami ngam 14 barangays. 14 barangays. Basitin kami ti munisipyo ng IRA relay kami nagre-relay kami lang tayo jay IRA. Okay. Ngam no kitamti income na about 11 million lang kasay. So IRA dependent kami lang ta. Okay. Okay. Sir, asidag iti election, tumaray kayo for your third term? Wen, siyempre mo ta, duti ako nalpas nga. Mabrati kat yung ituloy ang amin ko ma. Rando versus ta, siyempre. Duti project tayo na makita yung kat duti ang penganalpas kat ituloy tayo ah. Ada ba lumablaban kanya mayor no kan kandidato ka? Awan sa amin? Ay di second term ko tan uposak nung siyempre sa balit at ang panahon isong kadakot isumot lang at least makita tayo mut lang no kasla ustudya inarami to at imbaga mo tidi ka nung no sumurag ka ti politika kat ibaga tayo kadag agkaroon ti intention nga ti sumurag ti politika kat kaslata katok no. Nebagak lang ito, gunikat adakin ni father nga nabayag. Kat he started politics from the barangay nga na ding vice governor. Kat siyempre, dingor, kahit nakikat, sag-service siya kasi. Nung may isang katanmot nga mapaproceed. Kat siya nga anak-nakot magkita kami tagi siya. So nga for how many years kat, dati tsansak nga sumrok, kunak pa yung kat, para kayo lang tayo. Ang negosyo kiti gani kat oreno anak na pon sumrot ito politika makatulong ak lang tati tao baka dubli pa ikon kunak So ni tatang mo mayor nang rugi pa ti barangay. Wen barangay secretary. Ang gana ka nagbaling nga vice governor. Wen vice governor. So sakti nakadkadwa mo ti di ang gana. So nakit-kitak mo ti talaga na tarigagay ng serbisyo. Pati mo siyak ti tarigagay ko nga ngam idi ibilib ko kat oray no anak ka sumlok ti politics kat makatulong ak ngam ni sinumra ka kat definitely nga kat at least may bagak mat nga medyo mind enjoy kumot because of the services that we give to the community. Kasla naka-prepare akmat may background UP graduate akmat adamot tin negosyo kan ka so nga anak mo at least actually kat from my some of my income kat mapapon pa ije ka ngam day bagbak lang ay kat no day do mga agtatarigagang sumrok ti politika kat dito kat serbisyo no kat mga pabak ng asos nagkamali kat ti sumrokan more on actually tatabang kat medyo napabayak pa man yung negosyo kung bis nga di expansion ko diretso ko ma kung di bali taday kasla pag subalit na mo kat ni kasla nakatulong kamat di development ti munisipyo kat sumasangat kat naging SGLG kami mat na awardan so that is a satisfaction kinamok nga at least dati maaramad ko para jay ilik nga bugyas. Ayun. Salamat Mayor. Okay. With that Apo Mayor ka pasalamatan ta no nya lagi announcement yu pay kan kablawan nyo dagagdengdengag nya ti maibati yung mensahe
When, again, agpasalamat tak, or ikan kanay ko niya. Sige, taga-Bagyo tagamit natin niya. Pasalamat tak dito yung invitation si Radio Ken RN, karoda po sa Bravo Ken Apo Cup. Tipag-invite, dakin kinyak dito and da kayo kailiak no, kablawin da kayo mamin. Again, dato yung palang pandemic ako nada. So amin ito yung agdunggag, amin tako, keep safe always. The protocols nga dapat nga ito sarantayo tahan nga sinsinang dito yung virus nga bagbagada. At such time umaduti vaccination kin ano kapag normalize, then we can go back to what is normal nga kunada. For the meantime, student ako, di bagita ko, mayat di at ako kumay makisama sin o dumayo pugaw. At least amin happy ako mga kananda. Thank you. Good afternoon. Yun, salamat Mayor. Salamat partner. Mayor. Mayor Ruben Tindahan of Bugyas, Benguet. Kahit kumat nagpasalamat madang king kap kanda kay nagdunggag kan nagbuya kanda nag-participate. Salamat ka ni Sir Dobby Di Guzman for letting us use RNG kan of course Z Radio. Naibag nga malam tayo mamin kap. Yun. So, sana muli, salamat, Mayor, kat umay da kami tumot siguro yung may agpasyar kini Sir Joseph. Diyan ay Bugyas to. Yan. So, partner, nadanon man ito oras na tayo panagpakada. Kat katag dyan ay dumdumgag, kas kadag buya dito na salamat dyan pa siya, Diyos nagngina, kada tayo amin, apada-pada. May kayong padasen, itinaimas, Ken. Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Ada iti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, mabalinpay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay Mrs. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang vitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCup tayo. Nak, mag-RoboCup syrup na. RoboCup! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko. Ma, RoboCup kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCup kaagad. Sa ubong may plema, RoboCup. Matigas na ubo, RoboCup. Ubong may allergy, RoboCup. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCup na. Sa RoboCup, talo ang ubo. RoboCup. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCup ka agad. Arrest the cough with RoboCup. Mura at masarap na kainan bang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasya lang sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad,
matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Gusto mo bang mag-grocery at mamalengke na walang hassle at stress? Sagot namin yan! I-Yaradi mo na yan. I-Yaradi. All your needs in one place. Napakadali! I-download lang sa Google Play at App Store. Pagkatapos niyan, pwede mo nang simulan ang kakaibang online shopping experience. Meron silang iba't ibang klase ng serbisyo. Laundry, water delivery, medical supplies, transient house, carpentry, plumbing, electrical works, at iba pa. Eto pa! Kung naghahanap ka naman ng masasakyan, meron din silang Bring Me Home drivers at angkas. Para sa inyong katanungan, i-text o tawagan si Mr. June Lardizabal sa 0945-453-9057 at 0968-413-8687. So ano pang hinihintay nyo? Huwag nang magpauli, i-download na ang Yaradi, ang trending online app. Yaradi, ang online grocery at palengke diretso sa bahay nyo. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Yan, Kakailans, maraming salamat po sa lagi niyong pagsuporta naman sa ating programa. Pero eto muna, iba muna ako, Miss Jen. Yung ating panahon ngayon, kung napansin mo, pabago-bago yan. Iniisip ko lang, ano bang sikreto ni Kapitan Peter Wasing? Bakit sobrang aktibo ka? Madali lang yung ating sekreto naman yan, ano? Katulad ng ating Pau de Arco Herbal Capsule. Yan yung lagi nating iniinom naman para at least mapanatili natin yung ating magandang kalusugan. Ito ang inyong kapitan ng bayan, Peter Umau-Awang Wasing. And this is Miss Janlyn F., your real estate consultant, na nagsasabing, Sa Pau de Arco Herbal Capsule, kalusugan mo ay garantisado. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.